Kulong ang dalawang katao matapos silang maaktuhang gumagamit ng iligal na droga sa loob ng inuupahang bahay sa Barangay San Alejandro, Santa Maria, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek na edad 42 anyos na magsasaka at 30 anyos na babae na parehong residente ng nasabing lugar. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng tawag mula sa isang concerned citizen ukol sa nagaganap na possession sa naturang lugar. Nasamsam sa dalawang sospek ang isang sachet ng umani shabu at pinatuyong dahon ng marijuana. Nakuha rin ang iba't ibang klase ng baril kabilang ang dalawang caliber 22, isang caliber 38 at mga bala nito. Yung isa nating suspect na lalaki ay dati na rin pong nahuli. Kumbaga bumalik lamang po. Recurring violator po ito. Yung babae, first time offender po. Magkaano po sila? Wala po silang relationship. Nagkataon na siguro po magkasama sila sa jamming nila or sa possession nga po nila. Kahapon kasi nung nakuha natin sila, ay medyo wala sila sa sarili. At kaninang umaga, medyo tulog pa sila. Pero yan pa nga alamin natin kung saan sila kumukuha. Pero makasisiguro po ang ating mga kababayan na talagang ang Santa Maria PNP, pinaigting po natin yung ating kampanya laban sa illegal na droga. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang mga sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang dalawang sospek sa patong-patong na reklamo. Nananawagan po kami sa ating mga kababayan, doon sa mga offender, itigil na po natin ito, walang mabuting maidudulot ito. At sa mga concerned citizen, huwag po kayo mag-atubili na tumawag sa aming himpilan para po masolusyonan yung mga ganitong klase ng problema. Sa Rosales, Pangasinan, arestado rin ng 29 anyos na tricycle driver sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa Barangay Kuliling kagabi. Kinilala ang sospek na si alias Junior na residente ng Barangay Carmen East sa nasabing bayan. Nasabat sa sospek ang 8 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na 7.5 grams na nagkakahalaga ng 51,000 pesos. Classified ito as street level individual. So, naaresto natin siya after mapagbentahan yung pusher buyer natin ng isang pakete ng hinihinalang shabu. And after that, nakumpiska rin natin yung 7 pa na pakete ng hinihinalang shabu. Matagal yung pagmamanman natin dito para maging positive yung operation natin. As of now, yung mga parokyano niya at yung mga source niya, iniimbestigahan pa namin kung sino yung mga yon. Makikita naman ng mga kababayan natin na tuloy-tuloy pa rin yung mga anti-illegal drug operation na ginagawa natin. And also yung mga information drive natin regarding sa illegal drugs sa mga bata at sa mga kababayan natin sa munisipyo po natin. 4 na katao naman ang arestado sa ikinasang drug by bus operation ng pulisya sa Barangay Asansur sa bayan ng Sison. Ang mga sospek ay edad 28, 30 at 32 anyos na pawang mga call center agents na residente ng Baguio City. Nasabat sa mga sospek ang 6 na sachet ng umani shabu na may bigat na mahigit 9 na gramo na may standard drug price na 63,688 pesos. Na-recover din ang by bus money, drug paraphernalias at sasakyang ginamit sa transaksyon. Ayon sa pulisya, dumayo sa lugar ang mga sospek upang magbagsak ng iligal na droga. Bali po sa tulong ng aming mga confidential informant, sir, saka mga concerned citizen na rin po, sir, namanmanan namin po yung mga personality na yan. Dahil pagka pumapasok po dito sa area namin, nagre-report din po yung mga concerned citizen tapos yung mga confidential informant namin. Kaya na-schedule yung drug by bus operation, sir. Dayo po talaga itong mga to, sir. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang mga sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ito pong isipin natin, iwasan po natin ang paggamit ng droga. Wala pong magandang idudulot sa ating sarili, sa ating kalusugan, sa ating komunidad, lalong-lalo na po sa ating pamilya. Kaya hinihingi po namin ang pakikipagtulungan ng mga taga-Sison na tumulong po sa amin para magkaisa po tayong sugpuin ang illegal na droga sa bayan ng Sison. Lester Narag, Balitang, Solid North.